Mahina yung signal. Sinasabihan na. May mapatignan nito. Ay, mantikdal sa mangga. GoPro ko. Araw ka rin nag-shooting ang microphone. Ang kinta na ito biba-biba kung ginamit. Biba! Nagtatakot na ka mga tao mansan ito. Mga agaw sa camera. Amo? At kung naagawan. Arag mo na ka na. Naagawan ni Sai? Aragwa ka na, drone, no? Agawan sa camera. Sir, Oo, nakako. kasi arag ka na. Mga nagtitrip-trip. Vlogger. Tapos papitik. Hello po sa Juan. Hello! Live muna tayo bago. Allah! Ganun pala yun. Amo si Kulista, arag ka rin? Walang kapakan. Walang po. Ha? Walang po. Kasi pa din libro na yun. Grabe eh. Hindi pero sana yan. Si Audrey. Arag ka si Idris? Si Pinterest yun. Tadi ko pa namang si Pinterest. Hello po sa 3 3 viewers, hello. May game shoutout. Hey. 4 viewers, hello. Hey. Wala pang tagtag yan. Kuya Pulo. Hindi ka Willy. Where's Willy ni? Kaya pala. For viewers, hello. Shoutout silent viewers natin. Hindi talaga pala mamurmang no ka-chat. No, nakakover. Dawa talaga anong dong talaga ni Telo. Naman si Tilo. Talagang hindi talaga mamang no na naka-chat. Biro. Oo. Muna mag-ano kita? 5 viewers, hello po. Bali, pumasok muna ako dito. Kasi naka-reservation kami. Kaya sayang man kako yung sayang man yung araw, yung oras. Kako pumasok muna ako. Alas 6 pa naman yung alis nung nung bus. Bali doon kami sasakay sa Bato. Alas 6. Pero maya-maya pagkatapos ng live ay uwi na rin ako kasi mag-asikaso pa ako nung babaonin namin. Kailangan natin magbaon. At siyempre shoutout sa anonymous sponsor sa nagbigay sa amin ng pamasahe. Thank you po. God bless. Alam mo na po kung sino ka. Thank you. 7 viewers, hello. At siyempre shoutout sa mga sponsor ni Tricia dito sa pangarap na bahay niya. At araw-araw may nababago. Nakakapagkulay na. Ba Tricia? Amo. Yan. Sino siya? Ma'am Maria J, hello. Hello Love po. shoutout. Ingat po kayo palagi. Yan. Siya si Ma'am Maria J. Yan mo yung Here on the tree. para may pambasa tayo. Lubat na kasi kaya nilow bright ko. Para abang nasa biyahe ko, may may ini-edit. May libangan ako sa bus, nag-i-edit. Para may pang-upload pa rin ako. Pero pag sakali, ano sabi? Basahin mo. Hello Trisha and Jason. Hello po Ate Maria J. Good noon po. Pag sabi dun sa PGH na sabi na kung halimbawa babalik pa kami, uwi ka agad. Pero pag may isang linggo na follow up, dun muna kami ni Ami. Stay muna kami dun. Pero kung sakali, mayroon naman ako dun na pupuntahan na. Kasi kinontak ko na nung nakaraan. Kung sakali ka ako na may follow up, check up na isang linggo, may extra na ako doon. Kinausap ko na yung dati, yung doon sa nagpipintura ng sasakyan. Sorry to.
Wala pa. Naman pa mga igina. Basa. Yo, paring Jason and sa inyo lahat dyan, Team Pahuway. Sino siya? Kuya Alfredo. Hello po, Kuya Alfredo Lipa. For the viewers, magalab shoutout. Ay, parang uulan. Abutan pa ako ng ulan ah. Maya-maya, pagkatapos ng live. For the viewers, hello po. At ingat kay Gatcho. Sabihan Abangan nyo na lang po yung upload din ni Gatcho. Ingat Gatcho sa biyahe mo. Yeah. Nanda na ng bahay. 20 viewers, hello. Magalab shoutout. Sa lahat, silent viewers, hello po sa inyong lahat yan. Pero sana nga, pagpunta namin ng Maynila, sana nga schedule na para matapos na. Okay lang matagalan kami dun sa Maynila basta maka-schedule na. Tapos pagpunta namin dun, kasi dala ko na yung dala na namin lahat ng mga papel. Pati yung papel nung dinunit ko na dugo, dala na namin. Kaya pagdating dun, tatanungin ko kung yung dugo na yun ay okay na. Pero pag kulang pa, magdodonate ako doon ng dugo. Pero pag sabihin nilang okay na yun, kasi di naman nagamit yung dinunit ko na dugo doon. 2 bag. Di naman nagamit namin nung inuperan siya ng ilong. Sana okay na nga yun. Sabay, wala nang problema kung halimbawa kulang pa yun. At lagi naman nakahanda yung ating katawan na bawasan ng dugo. Tanong ko lang, wala na ba kayong gawa dyan kay Trisha? Mayroon pa po. Ako lang po yung ako lang yung last day ngayon kasi aalis po ako. At may mga materyales po diyan. Siyempre salamat sa mga sponsors ng nagbibigay ng dagdag budget sa pabahay project ni Kuya Noli kay Trisha. Thank you. At shout out kay Kuya Noli. At pagaling ka Kuya Noli sa nararamdaman mo. Hello sa 18 viewers. Hindi ba nag-expire yung blood na donate mo? Hindi pa po, Ma'am Maria J. Ah? Kasi po yun Sa talaog. 6 month daw yung expiration nun ng dugo ko. Kaya sabi ko nga kay Ami, para sigurado, tanungin natin kung okay pa para mag-donate na ako. Kung sakaling sabihin na expired na. Pero di pa kasi di pa naman 6 na buwan po yung pag-donate ko nun. Pa-Manila na ba kayo? Sabi ni Kuya Alfredo. Opo, mamaya po. Naka-reservation po ako ng alas 6. Bali yung pamasahe namin ay 1-2. Nung nakaraan, na nagpa-reservation kami nung nasundan nito pag Manila namin, 1-1. Ngayon, 1-2 daw. Kasi punuan na yung tag 1-1. Yung may available lang, tag 1-2 saka tag 1-5. Yung kinuha ko yung tag 1-2 lang. Yung tag 1-5, yung daw yun, yung tawag ba nun? Basta malawak siya. Dalawahan lang yung upuan tapos malawak pa siya. Alimutan yung tawag nila nun. Kinuha ko yung tag 1-2 lang. Yung super line sana, medyo mura yung super lines, 950 kaso puno. Walang bakante sila. Pero pagbalik namin, baka maka super lines kami para mura-mura lang. Raymond. Maganda rin yung Raymond. Hay ka sa kanila, Tilo. Kanila natin itong upuan. Nandito yung bibi Tilo namin. Hay ka, bibi Tilo. Ay, sinakyan ko dati papawi dito eh. Sakay mo na sinakyan. Oo. Sinakyan ko eh. Nakakommute patang Kubaw, commute. Tapos yung sinasabi ko sa iyo, asikasuhin mo pag uwi namin, kasi nag-i-enrollan na. Ano yun muna yun? Sana yung pag-graduate mo na ako, makatulong ko sa siya. Hi Tilo, hi daw, sabi ni Ma'am Maria Jane. Hi ka. Hello po.
Ma'am Maria J. ate. Ate, Ma'am Maria J. Yung nag-hi sa'yo. Ano po, ate mo na? Ma'am Maria J. Ma'am Maria J. Ate na lang. O sige, ate-ate na lang. O, Ate Maria J. Ate mo na dahil. Ano bang Hindi mo nababanggit. Dahan-dahan lang po yung sasalita ka. Mag-ate lang kayo po. Ewan bang. Shoutout mo si Miss NYC. Hello po, Miss NYC. Humasa na po kayo dyan. Mag-ingat pala kayo dyan. I wait niyo po. Shoutout sa lahat. Hello sa 12. Anong oras na? 12:34. 12:34. Mga Oras na to, 1:30 siguro uwi ako. Kasi mag-aayos pa ng mga Ano? baon. Ang kit mo pa rin. Ano? Ay! May pakindat pa. May pakindat. Shoutout kay Nono. No. Shoutout no. Parang, Ha? pagpalain. Siya na pagpalain ka rin sa amin eh. Sino? Hindi, kaya pagpalain katapos. Ah, pagpala. Sino? Ako. Ah, ikaw. Kaya pa nakatapos. Si Tres naman tulungan ko. Ah, pag nakapagtapos ka, tapos magtatrabaho, tres siya naman tulungan mo. Mas mauna ata ako sa'yo mag-graduate. Anong klaseng tulong? Pero yun. Suporta. Suporta. Anong klaseng suporta? Anong Ang klaseng dami suporta? kasing suporta eh. Emotional support, spiritual support, Hindi nga. financial support, Simple, suportahan kita. school support. Anong support? Oh, basa. Alang-alang sa pangseryoso ko. Wait, walang nagano. Alang-alang sa seryoso. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan, paring Jason. Yo, yo, yo. Sabi ni Ate Regine Diaz. Akala Hello ko Regine po, Velasquez. Ate Regine. Sigurado ko yan. Ano? Hello, Ate Regine. Yan. Sabi ko nung asawang pinanong. Magandang hapon din po. Sakita mo na yun? Love support sana, sabi ni Maria Jane. Oh, love support daw, sabi ni Ma'am Maria J. Kung kaya mo ba daw yung love support? Support. Oo. You know! Opo, kaya ko po yun. Para lang. Daling maka-oo ah. Wala ka narinig ka ni mama. Narinig ka ni mama niya, oh. Oo, tita. Amo tita ko, no? Amo daw tita. Nakikitita na. Te, amo daw tita. Ayos ka, no? Sabi ko nga sa kanya, kasi lagi nagsasabi na gusto niya mag-aral. Sabi ko, tutulungan ko. Kasi ako nga, natapos na, oh. Siyempre nagsabay. Trabaho dito. Paggabi. Aral. Oo, Yun. kaya mo yan. Wow, ang bilis mag-yes ni Tilo. Hindi ka makakatambay paggabi kasi doon ka pupokus. Module lang naman yung kaya mo. Baka bang nagmo-module ka, umiinom ka. Hindi. Hindi. Miski may hala, may Ako lang naman naghihintay sa iyo basta mag-aaral ako. yung sinabi ko sa iyo nakunin mo yun. Yung ano mo sa yung diploma mo sa elementary kasi yung high school yun ang i-enroll natin. Pag matapos mo yun, Problema, sabi mo yung pangarap Kulit. mo tutupadin mo. kulit pa nung isa. Ay, bata ka pa. Ilang taon ka na? 25. 18. 25 ka, di ba? 25? Oo. 25. Ilang taon ka na, Tricia? 18. 18. 25. Si ano, Tricia, 18, oh. Ano yung gusto mo? Sino mas matanda sa kanya ni Nono? Sino daw? Ikaw Maganda. na? Ikaw? Bakit sila tayo no? Ha? Wala mo. Edad nino? Yun no. Basta, Tricia. Ay, ulat. Ay! Ang tagal ko na nakapanood dahil sinalubong ako ng ads. Pero okay lang, natapos na rin naman. Hey, no skip ads kasi ako lagi. Sabi ni Ate Regine Diaz. Salamat po, salamat. Thank you po sa suporta. Kain naman kayo sa bago naming restaurant ng Chick Boy sa Santo Domingo, Nabua. Katapat lang ng iCenter at katabi lang ng LCC Santo Domingo. Masarap po ang pagkain. Saan banda doon? Nakikita ko na yun eh. Parang nabasa ko na yan doon sa Santo Chick Domingo. Boy. ano ni Kuya Noli. Oo.
Parang ini-invite kasi siya doon kasi hindi pa... Pwede po kasi ano po, baka makapunta na lang po kami dyan kasi kumbaga busy pa kami dito Ito, sa Arani Tubaya Sensei. Project. Pero hayaan mo po, salamat po sa Pwede sa pag-invite Domingo. at pupunta po kami dyan. Nabasa ko na rin yan doon sa ano Chick eh. Boy na doon kay restaurant. Kuya. Makakapunta po yung team dyan. Kasi hinahabol po namin to na baka abutin ng tag-ulan. Yan. Pwede po. Pwede dyan pumunta yung team para marami. Sama kayo Tricia. Pag saktuin natin yung ano, yung time. Kung ano po sabi ni Kuya para si Kuya Nule yung ano, yung mag ano diyan. Thank you po sa pag-invite. Maraming salamat po. Sino 'yon? Ano pangalan niya? Si Karina Saiko. Ha? Karina Saiko. Ate Karina Saiko. Pwede pa yan si Tilo mag-aral, sabi ni Alfredo. Opo, mag-aaral siya. Shout out Trisha, Tilo at paring Jason. Yo yo yo. Sabi ni Ate Hello Regine po. Diaz. Yan. Shout out din po at Regine. Salamat po Kuya Jason at sa Team Pahuway, sabi ni Ate Karina. Yun. Thank you po rin po. Thank you po rin. At thank you po sa suporta. Panonood sa aming mga vlog. Hello po Kuya Salamat. Roy. Oy! Shout Shout out out. din sa misis ngayon ng tanghalian. Yan. Sino Happy sabi? lunch po. Si Ate Regine. Sa misis niya na kumakain. Ang Ang cute naman tanghalian. doon. Ibig sabihin si ano, lalaki. Lalaki? Oo. Bakit Regine? Sabi mo kasi, Ate ate. Regine. Hello po. Shoutout po sa asawa mo, Kuya Regine. Kuya pala. Hello daw Kuya Roy, sabi ni Ma'am Maria J. Puta man ahon. Sama tayo dun lo. Alit. Kung Butik kumain dun 8% sa pa ano. lang ang Alit naman daw. cellphone ko. Chichi. Nabati na to. Chihuahua. Paring Jason, Chihuahua. Amo Kuya Roy. Chihuahua. 23 viewers. Hello po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Balik na naman ako Kuya Roy sa ano, Maynila Kuya Roy. Regine Diaz po, lalaki po ako, Trisha. Ay, sorry po. Regine kasi kala ko babae. Lagyan natin ng jacket sila. Ayan, may jacket na po kayo. Dito ka lo. Ice cream Rami. Trisha, hello. Boss Ice cream Tilo, good. amo. Hmm? Sabi ni Kuya Roy. Hello po, Kuya Koy. Okay Kumusta na lang. po? 22 hello po. Yung bilbil ko, kita ka. Ay, may bilbil ka na. Ayun. Dito mo, taba na ulit. Dati na. Pinapatangal ko ulit eh. Ma'am Maria J, hello. Sabi ni Kuya Roy. Hello daw po, Ma'am Maria J, sabi ni Kuya Roy. Uy, salamat sa pa-jacket paring Jason. Sabi ni Oh, Kuya Regine. Huwag mo nang kakalimutan. Thank you rin po sa suporta, Kuya Regine. Thank you. Thank you very much. Si Tilo, feeling ko nakasilong sa cellphone ko. Hello po, Kuya Hawk. Doon ako na, ano? So, Shoutout po, Kuya Hawk. hello po, Kuya Hawk. Hi, Kuya Regine, sabi ni Ate Maria J. Yo, amo, happy lunch sa inyong lahat. Tapos na ang kumain. Kakatapos lang. Sarap ng ulam namin sa dagat. Ano yun, galunggong ba yun? Hindi ko alam. Nice Ano da- may sirad to, ma? Salmon, Galonggong, salmon ano? yata eh. Galonggo. Galunggong ginataan. Sarap. At siyempre salamat sa mama niya kay ate na nagluluto sa amin. Loading. Lagi bilis magluto. Basa. Wala man. Hello. Meron. Hello, Kuya Hawk, sabi ni Ate Maria J. Oh, Tilos Eyes, we're watching Trisha's scream. Tama talaga. Gising na talaga ni Tilo scream ko. Hello po. Dana, tinanggal ko na sa message niya. Da, Sino yung isa? nag-ano kaya? Zila? Feeling ko ano. Loading, hindi ka na ako.
Medyo may hina kasi yung signal. Like 1 equals 6. Hello po, Ma'am Maria. Sabi ni Kuya rin. Ate ka na naman. Hello sa lahat. Hello po kay Jamaica Sabalo. Si Kuya Roy din yan. Ah, karinig. Oo. Roy Sabalo. Jamaica Sabalo. Sabalo. Bro Roy. You're not on my life. Ito. Sabi ni Kuya ko. Bakit kasi di pa English kasi yung ano ko dyan, ano. Hindi kaya nagre-refresh. Hindi ko pa rin yan. Hindi, inayos ko na yan. Hindi pa rin. Ayun. Bro Roy, wala ka rin sa live ko ha. Sabi ni Kuya Hawk. Mega love shout out sa inyong lahat. Magandang tanghali, sabi ni Kuya Alfredo. Yo, Miguel Love shoutout din po, Kuya Alfredo. At sa lahat mga silent viewers natin dyan, Miguel Love shoutout po sa inyong lahat. At welcome po kayo sa aking live. Thank you po sa suporta. At sana panoorin niyo po yung mga old vlog ko habang nasa Maynila ako. Pasupport po. Kahit kuya, dati ng vlog, tapos may nanonood, may earnings pa din. Alam mo, panoorin mo yung mga unang upload dun kay Rika, dun kay Mary, dun kay Rika 2, dun kay Badit, Basta hindi mag-skip. bata di mag-skip, dun kay Gwen, lahat ng mga pinaggawa ng kay Lamora, sa lahat. Yung mga nagko-comment na hindi nag-refresh dito sa akin. Alin? Comment sa'yo? Muna. Kamalo yung signal, sali na. Hello po. Si Ate Bidang. Ano sa tibidang? Hello Ate Bidang. % na lang kasi. Pasok mo yung ano, sa live ko. Yung cellphone mo. English na nagluluwas ka na po. Ano kang dapat ibuwan? Ano ba? Wala ko man yan naka-English. Hello po sa inyong lahat. Kamusta po? Sabi ni Manal. Si? Manal? Hello po, Kuya Muna yung pinto, isuot mo yung headphone. Arman na. Parang Jason, musta ni Nakiti yung pinsan ng asawa mo, di ko nakikita. Si Katie. Nasa Maynila. Ay, nung ano, umuwi po. Umuwi si Katie nung... Kailan yun, may concert dito sa ano, Pili. Yung concert ni ano. Si... Ano, sino yung sikat? Diyan sa Kaugma. Ano ito nga rin? Christian. Yung mga nag-concert sa di... Kaugma? Oo, si ano yun. Bini? Yan, nung concert ni Benny sa Kaugma, umuwi yun. Pero saglit lang. Kinabukasan, bumalik din ng Maynila. Sa Ditsa na? Alin? Benny? Benny sa Ditsa na, Ditsa na. Sino nagsabi nun na ano? Si Zoe. Busis ka na Sarah. Kuya Boy Hawk, po siya. hello. Sabi natin bilang. Hi daw, Alamid, sabi ni Ma'am Maria J. Nona, hi daw. Hello po. Hi kayo kaya na. Ma'am Maria J. Ate Maria Jai, hello po. Hello sa 24 viewers at sa nananag thumbs up. Maraming salamat sa inyo lahat. Amo nagkanta ko, Bini, Bini. Amo yan. Amo ano? Ana Bini, pagtulog, ikaw. Hindi talaga. Amoy, Ate Bidang. Yung kumanta ng mga, yung sa mga ano, sa CD ba ng mga blanco? Alam mo kung sino kumanta nun? Hindi. Rico Blanco. Yung kumanta ng mga CD na blanco. Sige ka. Kaya pala. Rico Blanco. Alin? Ito? Bakit? Apakan? Apakan? Yung drum na pinatayo ko dun. Yan ang gamitin mo tapos i-connect mo dun sa ano? Dun sa bintana. Nakuha mo na sa ano? Memory card mo? Ako na. Nag-inda ka? Ng araw. Namalingawan ko pa. Hello sa 25 viewers. Kuya Makoy. Hello Kuya Makoy. Bata no. Nag-inda ka? Tama na. Kamalo yung signal ko.
Patok-away pa lang. Ano na? Hello sa 20th viewers. Ano yung going red is? Ano? Hindi naman kasi mababasa kapag English. Kaya adi ay. Basahin mo na kahit English. Hindi kasi ano. Dear Jason, hello brother McCoy, sabi niya Ate Maria J. Taon na sitan o daoran. Di man kaya naman Oo. pinadago sa Ate Walang Bidang. ulan dito. Kasi alam kasi nila na uuwi ako, baka mabasa daw ako. Ate Bidang. Walang ulan dito. Oo, may ano, may itim dun sa banda. Oh. Pati dun sa amin, umuulan. Oh. Kitang-kita. Yung dadaanan ko nga, kaya nag-live muna ka, di muna kumuwi kasi alam ko may ulan talaga. May itim dun. Oh. Yan ako banda uwi. Oh. Doon banda sa amin, dito kila Ate Bidang, dito banda nito. Basa ka nga nun English yung lumalabas sa akin. Basa ka nga nun Ayun na. English yung lumalabas sa akin. Yan na. Dito sa chalit pati. Amo maladi. Parisa naman nata. Amo maladi. Parisa naman nata. 27, hello. Hello po, Ma'am Maria J. Sabi ni Kuya Makoy. Hello po, Ma'am Maria J. Sabi ni Kuya Makoy. Oh, na English? Ako na wrong voice ko. Yan muna yung sa'yo. 29, hello po. Dito umuulan, sabi ni Ate Bidang. Nandito ka na. Ula ka. English siya nagluluwas? Oo. English. Kuya Makoy, mega love shout out, sabi ni Ate Bidang. English nga. Live muna bago umalis. Kamusta na po kayo, Kuya Jason? Sabi ni Marilu Malyari. Ate Marilo Malyari. Okay naman po kami, Ate Marilo. At ayun, balik na naman kami ni Amin dun sa PGH mamaya. Alas 6 kami sasakay. At bukas, pahinga muna pagdating doon. Tapos, punta kami ng PGH namin. Ate Bidang, hello, sabi ni Kuya Makoy. Hello daw, sabi ni Kuya Makoy at Bidang. Sino pa yan? Sana naman magiging okay na. Ba't basa ito? Maluyangan yung signal ka di ano? Gawin. Sa akin malakas. Wi-Fi na mo. Silent lang ako kasi may bisita ako. Mga pinsang abogado. Wow. Sino si Kuya Makoy? Kuya Makoy daw. Okay lang Kuya Makoy, salamat po. Okay lang, silent. Alilit eh. Alilit yung matay. Ang liit, Nababasa baka mo? nga di mo mabasa. Pag sa akin, di mo alilit yung sa akin. Oh? Pero pag ganyan, di mo makita ka agad. Hi ka sa kanila. Hi ka sa 23 viewers. Ano po, ganito ka viewers. Ah? Sige, 23. 23 viewers. Yan. Pero yan. Rinorog. Rurog, nakararaw. Sabihin mo muna daw yung nirorog, nakararaw. Sabi ni Tricia. La solidaridad. La solidaridad. Ayoko. Nakakapagpabagabag. Shout out. Ha? Shoutout kay nakakapagpabagabag. Shoutout po. Saan ka sa Manila pupunta pa rin, Jason? Sinasabi. Sabi ni Kuya Regine. Ano po, sa Santa Misa po. Santa Misa. Ingat po kayo sa biyahe, Kuya Jason. Sabi ni Ate Marilu. Opo, salamat po. Mamaya 6, naka-reservation po kami.
Ito gamitin mo. Diyan kami sa ano, sa bato sasakay ni Ami. Sa LRB. Ay naku, uulan pala. Mababasa. Baka may ulan mamaya. Aircon ba sa sakyan? Oo, aircon. Ganon din kasi mag-ordinary ka, magkano lang naman yung ano, diferensya. Mag-aircon ka na. Tapos di ka pa haggard sa ano, biyahe. Laki nga na ako, Trin. Bakit? Ate Ano? ba nasabi ko? Oo. Ate yun na lang. Ano ko? Nalilito siya. Yo, Team Paway. Hi, Trisha. Hello po, Actor P Agency. Yan. Si Kuya Arthur? Actor? Arthur? Yan ko. Ano yung pronounce na tama? Ewan. Actor P Actor? Agency. Hello po, Kuya Arthur. Arthur ba? Actor kasi A-G-P-U. Ano tol? Gawa ka pa? Doon na, yung sa ano? Di man na abot doon. Dito man siya oh. Dito lang oh. Yung kasalip ng bintana dati, ay pintuan dati. Di man abutin yun. Ah, di naman ano niya? Baka bukod. Huwag mo lang lagyan, isinipan mo na diretsyo. Isiniputan mo na lang. Ispin. Ulan na, hindi makagawa sa labas, si Vicente. Laglag din yan pag umulan. Papunta na dyan yung ulan, sabi ni Ate Bidang. Ito, tumulo na. Oo. Lalaki nga ni ako, Trisha. Minuto pa lang nakakalipas. Ginawa mo na naman akong babae. Ayaw nga ni. Sorry na nga ni. Nakalimutan ko po. Kuya Jen. Pati rin, nalilito rin ako dyan. Pero naalala ko. Namin naalala ko. Lalaki. Bidang, Shoutout kay Vince. video call Bidang. With Black Magic. Magic. Amuay. Eh, 4%. Sila, ginagamit. Charge ko Pababa na yung raw. pababa. Kalahati. Ano lang naman mga gagawin dyan. Poste. Likod. Yung pala, puro na skin coat. Tapos ito na lang naman eh. Retats. Tapos Facebook. yung hagdan. Ano lang naman eh. Tapos clearing na. Tawang-tawa sila. Katawa sa'yo si Maria G. Message retracted. Bakit? Baka mali. Basahin mo na. Pang babae kasi name niya. Oo nga, Ate Bidong. Kala ko nga si ano, Regine Velasquez. Regine Velasquez. Bisaya yan. Kaya Regine Diaz. Baka may gusto kang i-shout out. Pag-asa pa, ano mo na ngayon. Pagkakataon mo na nasa live tayo, baka may gusto kang i-shout out. Ano po, nanawagan po ako sa mga minamalang viewers na masuportahan po kami Sa ano? sa vlog. Bentong, amo akala ko binantayan mo si Badet. Okay na sa balik. Okay na daw po. Okay na daw. Sabi ni Bin. Nakawin naman kami kagabi, mga alas 11 siguro. Hi Vince, sabi Ano, ni Oslinal, ah? Ate Maria J. Mga 8 yata yun. Right. Hello po, Ate Maria G. Ano lo? Tirahan mo ako dun sa taas. Sino yung pa-heart? Basahin mo yung pangalan nila. Si Actor P. Ah. Agency. Pa-heart. May pa-heart. Hello po. Party. Yo by Vince. Oo. Yo daw. Vince. Sabi ni Kuya Regine.
Yan. Amoy. Mayang hapon. Dahan-dahan para hindi magkamali. Maayong ugto. Hapon na Hapon. Hapon na. Ayang hapon. Ano imong sudan? Unsay mo sudan? Unsay mo sudan? Sudan. Unsay mo suya? Unsay mo sudan? Unsay mo sudan? Isura. Sura. Asa ka manigikan? Ano? Asa ka manigikan? Anong pamanigan? Pamanikan. Tawa si Kuya Regine, oh. 27 viewers, shout out. At sa 11, cut out. Ay, palike ng live guys, oh. Oh. 11 lang yung nag-like. Maayong share, like and udto, share. ag maayong palis ninyong tanan diha. Ano yun? Ano? Maayong udto og maayong palis ninyong tanan diha. Palis hapon. Pahapon. Ah, palis. Akala ko palis. Pahapon. Palis pahapon. Paano? Papalis na. Palis. Papalis ng araw. Pahapon. Tanungin mo kung ano sa kanyang sudan. Anong imong sudan? Ano- Koy, ano imong- unsay imong sudan? Kaang kagutan. Anong utan? Kuya Gulay. Regine. Ah, gulay. Anong oras biyahe nyo? Alas 6 pa. Utang muna ang like ko, bukas na lang paring Jason, sabi ni Kuya Roy. Ano? Pero Utang naka-like muna na yung yan. Sabi ni Kuya Roy. Si Kuya Roy, tanungin mo kung saan niya sudan. Tanungin Kuya Roy. Tanungin mo si Kuya Roy kung saan niya sudan. Kuya Roy, ano daw inyong sudan? Sudan. Sabi ni Kuya Regine, kaon ko og utan. Tanungin mo si Kuya Roy kung wa siya giluod siya sudan. Ah, Wa Wa siya siya giluod giluod. siya sudan. ay siya giyood. Parang nag-ano. Kuya Roy, Kuya Roy, wa ka wa ka giluod giluod sa imong sudan. sa imong sudan. Unsa imong sudan ginamos? Sige na. Ano sa imong Unsa? Unsa imong sudan? Unsa imong sudan unsa ginamos? unsa imong sudan Ginamos. ginamos? Ano yon? Hindi. Ano yun? Tanungin mo si Kuya Roy kung unsa niya kung mukhaon siya. Ano yung ginamos, Kuya Roy? Kuya Roy, mukhaon kag ginamos pa. Tanungin mo nga. Ang ginamos. Tanungin mo Kuya Roy, kaon kag ginamos. Magkara ko. Tanungin mo nga. Hindi man ano may comment ba sa yung comment. Among sudan karon sinabawan nga isda, sabi ni Kuya Regine. Sidan na mo Vince inon-onan na Gigi. Parehas ng ulam natin. Ganun din. Ay, ano? On na Gigi rin yung natin na inulam. Sarap. Tanungin mo kung mukhaon siya ginamos. Kuya Roy. Kuya Roy, si Kuya Regine. Kuya Roy, Kuya Regine. Kuya Roy at Kuya Regine, kung kumakain daw po kayo ng Ginamos. Mukhaon ka ba o ginamos? kumakain daw po kayo ng ginamos. Ginamos. Ano yung ginamos? Ginamos. Hindi. Yan ang ginamos ko. Mag-reply yan kung anong ginamos. Tanungin mo kung anong ginamos. Ano yung ginamos? Tanungin mo unsa man day ng ginamos. Unsa Unsa man man day. day. Huwag ka ko ano ka di daro ay. Hindi. Ano ginamos mo? Ulam nga yun. Ulam. Hindi. Hindi daw. Oo, Trisha, mukhaon ko o ginamos, sabi ni Kuya Regine. Ano Tanungin po mo- yung ginamos? Tanungin mo kung unsang ginamos. Unsa ang ginamos? Unsa ginamos? Bagoong isda yon, oh, bagong isda lang naman pala. Alam ko yun eh, nakaano ko lang. Bago nga, ginamos. Bagoong. Hello sa 15 na nag-thumbs up. Yan. 24. Hello. Ay ba mo? Alaming lusyon mong kigoy. Alam mo yung Lucy only ay. Kaya sabi niya. Kuya Roy. Ay, si Ate Bidang, si Ate Bidang, si Ate Bidang. Si Ate Bidang ba Si Ate mo? Bidang. Ate Bidang. Ate Bidang. Alaming lusyon mong kigoy. Kaya na. Hindi ko kaya Sige naintindihan. nga, sabi Ano? mo. Ate Bidang. Tuyo. Hello, Power. Load ko. Pambuhay, lagi sa kapantay si Pong. Load. Ang pop ko. Lagi kami pumupunta dyan sa bahay sa Pantalan. Maraming restaurant dyan, sabi ni Keroy.
Nakaba karon sa Leyte. Sabi ni Kuya Regine. Comment na, Mama Reggie. Mayani. Mama Reggie. Tulog na ako. Ingat Jason. Ag-ami. Sige po, Mama Reggie. Sleep na muna po kayo, pahinga po kayo. Maya-maya rin po, uwi na ako. Mali umulan na kasi, tumutulo na. Tapos pag nag-loading ulit yung ano, kasi paubos na po yung load ko, mag-e-end na rin po ako ng live. Maraming salamat sa mga pumasok sa live at sa mga pumasok sa premiere ko kanina. Yan. Nag-live muna ako. Thank you sa suporta. Oo, Bisayang dako ko pero dito ako sa Manila nag-work. Sabi ni Kuya Roy. Oo. Bisaya pala si Kuya Roy. Bisaya siya. Unsa man. Ang zaman dahil tilo. Unsa man na, ay namamana. Iyamig mama. Nagmamama oh. Ano nga, nagmamama. Babagsak na yung ulan sa bandang likuran yung maitim ang ulap. Diyan ako Oo nga dadaan. po eh. Pakita mo. Sa'yo yan? Uulan na. Pakita mo kay Kuya Roy. Nagmama si Tilo. Lawit sa dito. Lawit. Nagmama si Tilo. Nagtit. Mana, Oh. magtamalmag kita. Malmag na oh. Magtamalmag kita. Tamalmag. Matamalmag lamang. Shout out mga kasal sweet. Ayan, mag-solve tayo ng mamaon. Mag-solve. Mangat magka-solve. Pwede maging kangkay. Pwede maging kangkay. Shout out mga kasal sweet. Tinawanan ka lang ni Ate Bidang. Yan yung ano, yung vlogger ba na ano. At abangan nyo po pag ano, kung sakaling ma-extend kami doon na ami, abangan nyo yung vlog ko at pupuntahan natin si Diwata. Diwata. Hmm. Isap ko ka. Ga-vlog ko doon. Oo, shoutout ka doon. Tingnan mo, pag ma-extend ako, pupuntahan ko si Diwata. Doon magbablog ako kay Diwata. Abangan nyo po yung vlog na yan kung sakaling ma-extend lang. Pasay ba sa Pasay? Mayroon pa siyang ibang bukas. Oo, bagong bukas. Oo, doon sa ano, Gentry. Kung kailan kasi doon na ako sa ano, pauwi na kami na amin, nasa Gentry pala siya. Lapit lang noon. Lapit lang sana noon. Tapos hiniling ba? Yung Ay, tumakbo. napuntahan ko na si Nining B. Maganda si B. Si Kuya Regine. Ano yung anong Kuya Regine? Sa tayo yung as in, kupod ko. POD. Hindi ka papansinin ni Diwata, Kuya. Ay. Ah, Pag naman sino sabi? Di, Hindi ka ano siya, di na papansinin, siya sabi natin ngayon. Bidang. Di na siya isnabero ngayon. Okay na nang puntahan. Si Diwata nandito lang yan sa Gentry, Sa Cavite. Gentry, alam ko na po yun sa ano, Malapit Gentry. sa amin, Dasma lang ako. Sino sabi? Sabi ni Kuya Pwede Regine. naman papicture kay Diwata. Pupuntahan ko siya pag na-extend kami doon. Sa akin, ayaw mong Doon papicture. yun sa banda, ano, bandang Diwata din naman 7-Eleven. ako. May picture ka sa akin. Saan? Abangan niyo yung vlog ko pag sakali na Saan ma-extend. galing yung picture Pag sabi niya? ni Kuya Roy, oh. Sa'yo. Ay, Marami na tayong kababayan, si Bro Jame, Bro Billy, Bro Rain. Taga Leyte, pasok ka minsan sa ibang live ng Team Pangway. Pakilala kita sa mga Bisaya, Regine. May tinatanong si Eter, si ano daw yung Bisayang Dakod, no? Bisayang Dako, Pudko. Doon daw siya lumaki. Bisaya. Doon siya lumaki. Bisaya. Pure talaga siya. Hmm. Okay, sige bro. Sabi ni Kuya Regine. Punan ko talaga yun. Malapit lang pala kayo din Kuya Regine. Sa ano? Kay Diwata. Gentry lang yun. Pero yung ano? Nga nga. Magnganga daw tayo mga kasal sweet. Sabi niya. Mga kasal sweet. Ay pwede. Kachup-chup tapos ang shoutout ka sa sweet. Mayroon na nagagamit yan eh. Yung ano baga, si Unlimited Rice.
Tapos si Pumunta yung Ito di ka Diwata. na lasing yan, lo. mga Oh, baga yung... mga katanas. Nakita mo yung Ginaya niya nga nun, kumain kami sa Mang Inasal. Sigaw dun sa Mang Inasal. Ano sabi? Sabi niya, Ang mga Ginan nga yung mga tao doon. Sabi ko, wag. Ay, talaga ang bumira. Rice! Saan yung galing, lo? Sigaw yan do. Oh, Saan galing Hindi yun? ko Sayang. napigilan. Pampurga ba kayo sa manok? Cavite lang din ako, paring Jason. Pampurga to sa manok. Oh, bunga. Sabi ni Kuya Regine. Dasmariñas. Tilo, manguha ka mangga kay Trisha. Eh, nagmamamaan na. Nagnanga na si Bustilo. Nga. Nga. Payat ako mangga Trisha. Kada ko sa di mangga ati bidang. Damang gasiton, tibidang na, nanabunga. Naubos na rin ati bidang. Kadil ka bunga sa adi. Kada ko talaga. Oo. Igiraw mo daw si ati bidang. Mga karote lumamaya. Dami. ang hilaw may hinog. Ano daw, mahilaw, mahinog. Malapit lang dito sa amin yung pamangkin yata ni Kuya Noli. Yung hinatid niya, nasa Victoria lang yun. Pamangkin. Sabi ni Kuya Regine. Sino dun? Baka yung kapatid niya. Si editor. Baka yung kapatid ni Kanoli. Ilaw man, sabi ni Ate Bidang. Kadaklan man sa di Ate Bidang hilaw. Pero may iba ng pailan-ilan na ano. Mga Naglalaglag. hindi yellow na ganun. Kapatid pala. Oo. Yun yung si editor. Doon yun sa bahay ni tatay. Tatay Chip. Naglilihi na si Ate Bidang. Wow, sana all ninong te. Sabi ni Kuya Roy. Si editor niya dati. Oo. Yung babae daw. Kapatid yan. Ay, magkapatid. Ayun. May kapatid. Di mo pa nakita yun kasi sinama yun ni Kanoli. Yung ginagawa yung bahay ni Tris. Ano ano? Rika. Si Miss Editor. Nakita ko na rin yun. Hindi pa ako nagbablog nun. Nakita ko na yun kasi piyesta dun sa amin. Pinapunta ko sila. Kasama ni Pula. Tapos nakipagsayawan pa sila dun. Yung sa lugar ng Kawakagan. Amo Kuya Roy. Tawag si Ate Bidang. Lakas nun, vlog nila nun. Eh ano, Eric. Kung naka-vlog na ako nun. Kita ko ngayon, nag-million yung ano eh. Oo, yung views ni Kanoli. Naka-vlog ako kay Erika. Yung ano, yung house blessing. Kasi ako nagluto doon. House blessing, tapos doon na sunod-sunod na. Yung vlog ko doon. Hello! Abangan nyo ang aking pagpapalitada. Yan, may aabangan. Skilled na siya. Yun yung editor ni Kuya Noli nung nagbablog pa siya kay Rika ni Ah, Kuya. yan. Nakasubayway pala to si Kuya Regine eh. Oo, mga ano yan. Mga silent Solid viewers. viewers yan. Sila. Maganda magkita-kita tayo, Regine nila paring Jason sa Luneta kung may time tayo sa isa't isa. Si Kuya Roy? Oo, okay. Kuya. Pwede po, pwede. Pag ma-extend po, sabi, pag, kasi kung malay natin, sabihin na kung malapit lang yung agwat ng ano, follow-up, check up. Pero kung pag sambuan kasi, kailangan kong makauwi ka agad kasi lalong-lalo na ngayon, may school na yung anak namin. Yan, iiwan nga namin dun sa ano, dun sa magulang ko. Tapos hatid sundo na lang nila. Ang mahirap yung ano ngayon, sitwasyon namin ngayon kasi may school na eh. Buti nung nakaraan na bakasyon, okay lang ngayon, naiisipin na naman. So, sige lang. At malapit na maoperan kasi sa amin. Basta kung hindi ngayon, sa susunod, ayan na, sigurado na yan. Kung hindi ngayon sa pagpunta namin, sunod talagang punta Sir Bol na yan.
solid viewers kasi ako ni Kuya Noli noon pa tapos nagkaroon ng Team Pahuway kaya lagat na pinapanood ko sa kanila. Wow. Thank you po. Thank you sa suporta po. Thank you po. Sa inyong lahat, thank you po. Hello sa 13 viewers. Silent viewers. Hello sa inyo. Kitchen. Yan ang ako alam. Gana? Tahan ko. 15 hello. At maya maya. Anong oras na yan? May 1 na. Yun, maya maya po mag-ano ko. Baka mag-out na muna ako. Kasi biyahe muna punta ko dun sa gasolinahan. Ipultang ko muna yung motor ang gagamitin ng kapatid ko magatid sundo sa anak ko. Para may gasolina. Uwi muna ako dun sa bahay. Kasi kaso ng mga dapat asikasuhin na dadalhin. Tapos para makapahinga, mag-edit, para may pang-upload kinabukasan. Tapos para makaligo ako. Makapahinga, makaligo. Tol, wag kang tatalon, Tol. May nagmamahal pa sa'yo, Tol. Tol, tatalon. Sige, ingat ka na lang sa biyahe mo pa rin, Jason. God bless. Sabi ni Kuya Reggie. Thank you, thank you. God bless po sa lahat-lahat. Kaya mo Kuya Ri, pag ano, ma-extend, mag-chat ako sa'yo. Pwede tayong gala sa Lunita. Arali sa resulta. Oo, Dito ako full boss ni Kuya Roy yung Lunita kasi dyan siya dati nagdadrive sa jeep eh. Kaya alam niya yung Maynila. Alam ni Kuya Roy yan. Hindi ka pa na yan. Ganit pa. Lunita pa. Hindi ko pa yung napunta. Ngayon, pag gabyan kaya mo, ramrag. Eh, Tadi pa ako sa nakay. rap. Ha? Kiditan ko rat. Isa ko ang kitula kung ano buraka onod to. Dinosaur. Tilo ano buraka dinosaur. No, di mo mama. Sorry. Buko update eh. Ikaw mang daw, i-edit ko muna ito kanina. Be, Ano sound? Dinosaur. Ano sound? Ulit pa ulit. Ha? Nasa pa ulit. One. Tara, kapit ba? Si Ben. Hindi ko pa kaya halo. Wala ko na yun. Alam mo na lang. Naggasolina pa ako. May ano. Sabay-sabay. So, skim coat nakabos ninyo. Ano? Sigurado? Nakapagpalitada na kaniya. Ayan, babay na tayo. Kasi para makapagpahinga ako. O babay na Prisya. Babay Salamat po ka sa sa inyong lahat. support ko sa inyo. Thank you po sa pag-support niyo po sa Team Pahuway and sa palagi yan po panonood sa kanilang mga upload na yan. Thank you so much po and may God bless you all. Yung mga sponsor mo. And thank you din po sa mga sponsor po para sa bahay po namin. Yeah. Kasi madami-dami na po kayo and thank you so much po kasi bibigyan niyo po ng pansin yung pabahay po namin na ayun po, na nagpo-progress po pa unti-unti. Thank you so much po. Kay Kuya Noli. Siyempre po, kay Kuya Noli, siya po yung yung main, kumbaga, siya po yung leader po na nag-ano po sa mga sponsor. Kaya, thank you din po and sana po ay magbumuti na po yung health niyo po. Yeah. Kay Nuno. Ayan po, hanggang dito na ang vlog na, ang live na to. Siyempre maraming salamat sa lahat. At lalong-lalo na po sa mga suporta nyo. Panonood sa mga vlog namin ng team. Thank you. At kay Kuya Noli, pagaling ka Kuya Noli. Yan, sa lahat. Yan, salamat. Salamaton Thank you sa very lahat. much. God bless, lalo sa mga sponsor.
God bless po sa inyong lahat. Safe. Wala na po si God magbalik sa inyo sa mga kabutihan nyo. Ayan, bye-bye. Love you all. Bye-bye. Hello, bye-bye po. Hi Ate Cheng. Bye-bye Ate Cheng. Ate Cherry, Hello, bye-bye. Mwah! Hello po, Ate Cherry. At biyahe na muna kami. Thank you. Ingat pag drive. Oh. Isa nag-drive ka, boss? Isa? Alin? Saan na ba yun? Ata.